Pagkaraan po ng isang buwan, mag-uusbong na po yan. Tapos may sa loob ng isang buwan, may makikita na po tayong lalabas na balbas. 1 month po yun. Tapos, yung balbas po, ito yung balbas. Okay. Dito po lalabas yung kanilang mga parang butlig-butlig na ano. Kaya yan po, yung balbas. Ito na po yung balbas. Okay. Tapos pag nagbutlig po siya, puputok po yung butlig na yon. Yun po yung bulaklak nun. Pag pumutok na po, yun na po yung bunga. Antayin na lang po natin ulit ng 2 months po. Tsaka depende din po sa panahon namin kung mabilis po silang mag-change color kasi pag maulan po, makulimlim, mabagal po silang mag-red. Mabagal din po silang mahinog. Pag umuulan. Hi guys. Hi guys, we're at Bamboo Cafe. Again, we are tour. Right now, we are in the dragon fruit section. Farm. Farm.